A few moments later. So, hi guys! Today, magkakaroon tayo ng toy review ng Jollibee. And as you can see, ito yung latest toys nila. So, ito, nabili namin ito for only 270 pesos. Pwede mo siyang mabili pag bumili ka ng value meal nila. Or even, pwede mo rin naman siya makuha pag bumili ka ng kanilang kiddie meal. So, as you can see, kompleto yung cast nila dito. Nandito si Spongebob. Okay. Okay, nandito si Spongebob. Nandito si Sandy Cheeks. Si Gary. Si Patrick Star. Si Mr. Crab. At si Squidward. So, ito na. Ang gamit naman ni Sandy, let's start with Sandy. Ang gamit ni Sandy Cheeks isa siyang sharpener. Okay. Okay. Nakikita niyo, gumagalaw yung kamay niya habang tinatasahan. Okay. Medyo kasi binanapuno ko na siya kanina. Okay. Saki yung mga pero every time na okay, ayan. Ayan, kasi siya. And then, ayan. Ito siya ay isang sharpener. So, si Sandy Cheeks ay isang sharpener. And let's go with Mr. Crab. Mr. Crab. Ito si Mr. Crab. Si Mr. Crab naman ay isa siyang sorry, medyo maano na siya kasi laro na siya na. Isa siyang pencil eraser inside. Tapos, yung design ng kanyang eraser is money. Dahil si Mr. Crab mahilig sa money. So, ayan si Mr. Crab. Si Mr. Crab. Yeah. Okay. And next naman natin si Squidward. Si Squidward naman ay isang ball pen. Napaka-useful ng mga to. At the next natin ay medyo makapit. Ito naman si Gary. Si Gary naman ay isang Scotch tape dispenser. Actually, hindi ko pa siya nagagamit. Let me see. Scotch tape dispenser si Gary. And look. Hindi ako marunong gumamit na. Okay, isa siyang Scotch tape dispenser. So, next naman natin ay si Spongebob. At si Spongebob naman ay isang ruler. So, pag diba, ito yung sombrero niya sa classic red. So, pag ingat mo yung sombrero niya, it will be a ruler. A small ruler. Pag kiddie. Ayan. And then, ang last natin nilireview ay si Patrick Star. So, si Patrick Star ay hindi pa namin ino-open kasi isa siyang stamp. So, sa ilalim ito yung stamp niya. Pero lahat naman sila, lahat sila useful. Nung una kasi namin nabili to, hindi naman namin alam na very useful pa talaga siya. Na-explore namin siya kahapon. Tuwan-tuwa ang aming bagets. Kasi
Alam mo na, gaganahan po siya mag-aral. Kasi ang ballpen niya, si Squidward. Si Squidward, hindi lang kasi siya ballpen. Actually, pwede siya pambilog. Itong dito sa circle niya. Pwede siyang i-rotate ng ganyan. Or even this one. Tatanggalin nyo lang yung paa niya. Yung tentacles niya. And then, pwede na kayong pambilog. Small circle ang magagawa niyo. So, and this is my review. Maganda siya. Very useful yung bagong toy ng Jollibee ngayon. At pwede rin siyang pang-display. So, that's it. Thank you. Thank you for watching. And don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell for more reviews and vlogs. Thank you. Bye.